Ang video na mapapanood nyo ngayon ay hindi ko ipinagmamalaki. Kung tutuusin, nakakahiya yung nagawa ko. Dapat nga hindi ko na to i-upload. Mapapahiya lang kasi ako sa inyo. Pero somehow, iniisip ko rin na I think I can turn this big mistake para kapulutan ng aral. Para sa mga matagal na nakasubaybay sa akin, I'm sure ilan sa inyo ginagaya yung mga ginagawa ko. Pero this time, ako na magsasabi sa inyo, please, huwag nyo akong gagayanin. Maraming beses na akong gumawa ng mga content about sa bride entrance and almost perfect, almost good, live, actual shoot at sobrang raw. Hindi ko alam kung ano talaga yung kalalabasan pero today ay live kong nakunan ang isang malaking pagkakamali ko. Pero I don't know kung makikita nyo rin. Kasi kahit ako at that time, hindi ko alam. Nalaman ko lang nung pinanood ko na yung behind the scene na ito. Yun, naglakad na nga. Simulan natin ang eksena sa paglalakad ni groom. Kahit ako ang creative, sisimulan ko ang shot gamit ang tripod. Sir Maro, kailangan ko yung gimbal. Pinakuha ko yung gimbal kasi yun yung sunod kong gagamitin. Sa ngayon, abay pa naman yung naglalakad. Pinaka-importanting makuha ko dito, itong si groom. So, gusto ko pa sanang kumuha ng candids pero wala na, alanganin na. Okay, record na ako. Si groom na to, sir, no? Para hindi kayo magtaka kung bakit tinatanong ko kung siya nga si groom, kasi sa team bride ako nag-shoot kanina at hindi ko nakita si groom. Lagay mo lang sa upuan. Lagay mo sa upuan. Babalikan ko yan dyan. Parang taan. Tara, let's go. Kukuha lang ako ng reaction ni groom. Kasi, dadaan pa yung mga aba, yung mga ninong, medyo mahaba pa yan. Yung nga pala yung editor natin, say hi naman. Say hi naman! So, dati usually tumatakbo pa ako para makakuha ako, mas mabilis ako makakuha. Pero ngayon, alam ko, mahaba yan, maraming ninong at ninang. And then may abay pa. Marami akong time para makakuha muna ng reaction ng mga nandito. So, unang reaction kay groom. Mababa lang ako dito. Another thing is yung foreground. Naka-foreground ako dito sa may upuan. Yan. Okay, ganyan yung shots ko. Medyo ganun lang. Yung mga shots na ganito, mga candids, reaction, actually trabaho talaga to dapat nung pangatlong cameraman. And since dadalawa lang kami, tinatry ko na rin maisingit since may time naman ako. Hindi ko naman ina-advise sa inyo na gawin rin ito kapag kayo yung creative. Dapat nga mas okay nasa likod kayo ng bride para just in case kung ano yung mangyari, makunan nyo kagad. Pero choice ko to. At saka gusto rin kasi ng editor namin na marami kaming makuhang mga candids at reaction. May mga editor din na meron ding dalang camera or minsan humihiram sila ng extrang camera kung meron yung studio owner para makapag-shoot ng mga candids na kagaya nito. So pag nakikita ko na nagsushoot din yung editor o kaya tatlo kaming cameraman, hindi ko na to ginagawa. Diretso na ako sa likod ng bride. Another angle to para kay groom. So nakatingin siya dun sa unahan para abangan si bride. And nakuha ko naman yung reaction niya. And goods na ako dyan. Okay. Dito tayo dadaan sa likod ng photographer. Go. Ngayon, kukuha ko ng reaction ng mga tao na nandito sa paligid. So far, mga ninong at ninang pa lang ang naglalakad. Kaya mahaba pa yung time bago ako lumipat kay bride. So, sa nakikita ko, walang reaction ng mga ninang kasi nakaupo sila lahat, nakatalikod sila sa mga naglalakad. Pero mukhang okay yung mga reaction nitong mga nandito, mga nagbibideo. So yun, kukunin natin. Aware ako na possible na pabababain na si bride ng maaga kasi alam ko sa simbahan na to, pinabababa na talaga nila yung bride kapag nagsimula ng maglakad ang entourage. Pero mas nananaig yung eagerness ko na makakuha ng mga reaction. That's why mas pinipili ko to. At saka kalahi ko ata si Jollibee eh. Pabida. Okay, reaction. Grabe, dalawang cellphone yun ah. Okay, ito naman. Okay. Sila kasi yung medyo may reaction ako nakikita, yung nag-video sila. Kumpara doon sa mga ninang, nakaupo kasi nakatalikod sila. So wala akong makukuha doon. Pero dito, sa akin okay na to, mga bisita. Kung marami na doon mga abay, much better. Kasi
baka makakuha ko ng reaction. Pababa na si bride. Sige, baba na ako sa bride. Mukhang wala na. Kunin na natin yung pagbaba ni bride. Let's go. Kukunti nga palang abay. So, bride na tayo. Remember yung gimbal na iniwan natin? Iniwan ko talaga siya dito kasi dito naman ako dadaan. Let's go. Gimbal na ako. And nakabalance na to. Palagi ko tong ginagawa. Yung iwanan yung gimbal at saka yung tripod sa upuan ng simbahan. And so far, hindi naman nawawala yung mga gamit ko. Mawawala pa lang siguro kung palagi ko yung gagawin. Wag naman sana, pero hindi yun yung mistake na tinutukoy ko. Talasan nyo yung mga mata nyo para makita nyo. Pero mamaya pa yon, mag-enjoy muna tayo sa process ng pagsushoot ko dito sa bride entrance. Pinababa na pala nila. Okay, pinababa na. Okay, ma'am, kukunin lang kita nakatingin sa bouquet. Pagkatingin sa bouquet, on may cueting ka lang sa may harapan, sa may pintuan. Kunwari natatanong mo na lahat. Sige, ready tayo, ma'am, ha? Okay, 1, 2, 3, go. Tingin sa harapan, go. Smile lang po. Okay, kinakabahan si bride, oh. Malalim yung hinga, ma'am, eh. Kita ko, pakinig ko, eh. Sige, ma'am, ibahin konting hawak sa bouquet. Sige. And then, ma'am, kaya mo humakbang ng isang step lang. Isang step, go. And cut. Okay, goods. Kuya Daps, kukuha lang ako ng backshot, ha. Okay na to, ma'am. Kuha lang ako ng backshot kahit di mo naayusin. Ma'am, tingin ka lang sa harapan mo, ma'am. Doon lang sa harapan, ma'am, tingin. Wait lang po, ma'am, ha. Huwag mo nang gagalaw. Wala mo nang kikilos na masama. Yan. Okay, parang gusto ko to. Okay, go. Kaya natin yan. Kuya Daps, go. Ma'am Ila, patulong akong hawak sa ano. Yan. Okay, wait lang po, ha. Gawin kong 120. Di pala ako naka 120. Yan, Kuya Daps, go. Nice, ang ganda ng hangin. Gusto ko talaga yun, Ma'am Ila. Thank you so much. Ang ganda. Okay, sige, hakbang tayo, ma'am, ha. Okay, hakbang na ba? Kuya Daps, papahakbangin ko na, ha. Okay, 3, 2, kuya. And go, 1, go. Hakbang, ma'am. Mabagal lang, ma'am, ha. Huwag pa kabilisan ng lakad. Okay, ma'am, tigil po kayo dyan. Ayusin namin. Ma'am Ila, tulungan natin. Yung veil niya nasa harapan. Okay, sige. Ready tayo. Sige, hakbang tayo, bride. Go. Kuya Daps, go. Lalapit lang po ako, ma'am. Mabagal lang ang lakad, ma'am. Bagalan mo lang. Minsan lang to. Sige. Go, ma'am. Sige, ma'am. Forward. At magkikwento-kwento na rin lang muna ako habang inaabangan nyo yung pinaka-highlights. Para naman hindi kayo maboring habang pinapanood yung proseso ng pagsushoot ko, magkikwento na lang muna ako ng konti. Regarding din sa mga pagkakamali. May time din na nung kamakailan lang, nagsushoot ako ng family. Family siya ng groom. Nakatutok lang ako. And then after kong ma-shoot yun, pumunta na ako kay editor at sa harapan ni editor, ibibigay ko talaga yung memory card. Pero sa hindi ko maipaliwanag na pangyayari, parang wala ako sa sarili ko. Sa harapan ng editor, inireformat ko yung card na ginamit ko sa pag-shoot ng family. At nung matapos siyang ma-reformat, dun ako napaisip, teka, anong ginawa ko? Akala na lahat nagjo-joke lang ako. Pero imbis na magpaliwanag, dire-diretso akong tumakbo. Papunta dun sa family, ginather ko ulit kagad yung family. Pero that time, kulang na sila. Ang nashoot ko na lang is yung parents ng groom, which is for me, importante yon. At dun nakabawi ako ng konti. Yun nga lang, hindi na namin na-retrieve yung shots ng buong family na lahat sila kompleto. Anyway, na-share ko lang. Nagawan ko yun ng paraan. Pero itong pagkakamali ko na mangyayari pa lang, I think mukhang malabong magawan pa ng paraan. Sorry, masyado ko ata kayong pinasasabik. So, panoorin na natin to. Hindi muna ako gigitna. Dito lang muna ako sa side. Kasi makikita ako ng cameraman, yung main cam na nasa harap. Okay, so far goods naman yung lakad ni bride, mabagal. Ngayon, gigitna na ako. Nakakasilaw yung ilaw na yun, no? Ang lakas. Dito ako. Ngayon sa pwestong ito, itinatry ko na maitago yung ilaw sa shots ko. Hindi ko talaga kayang iwasan yung ilaw. Lakas masyado. Lipat ako dito. Pero mukhang ganun talaga. Baka naman maganda yung shots dun sa mga shooters na nasa unahan. Okay, Kenneth, dito tayo, Kenneth. Lapit ako. Okay, bride, baga lang. Okay lang. Pogi ka naman. Okay. Tatago ako dito
Para kunwari candids yung aking receiving. Bless siya kay mami niya. Then perfect yun. Then bless kay daddy. Then ilalagay yung veil. Dito lang ako, naka-foreground lang ako sa upuan. Kahit gimbal yung gamit ko, yung shot ko parang static lang. Okay. So ngayon, hindi ko kailangan kunan yung reaction ni groom. Kasi meron na dun main cam na kumukuha ng reaction. Ngayon, kailangan ko ng reaction ng mga abay. Let's go. Nakunan ko na yung reaction nila. Doon na lang ako sa sa mga abay naman. Mahaba pa yan. Medyo kailangan kong bilisan ng konti. Sa ngayon, nandito yung main cam, nag-shoot na rin ng mga reaction. Pero dagdagan ko na rin. Pag nagsushoot ako ng reaction, tinatarget ko yung meron talagang emotion. Siyempre, yung umiiyak. Pero hindi naman sa lahat ng pagkakataon ay meron akong makakapture nito. At that time, wala talaga ako nakikitang emosyonal. So like the usual, kukunan ko lang yung reaction nila. Yung nakatingin sila kay bride habang naglalakad. At alam ko, ramdam nila na nakatutok sa kanila yung camera. Wala pa ring emosyon kaya sapilitan na to. May dumi kayo sa mata, oh. Yun, no? Yes. Yun, nakakala mo yun? Kung matalas yung mata nyo, for sure ngayon pa lang nakikita nyo na. Pero ako wala akong kamalay-malay ha. Sunod na eksena ay yung paglapit ni groom. Susunduin niya si bride. Dito kasi sa simbahan na to, si groom na yung lalapit kay bride. Pero lalakad na si groom. Eto na to. Dito na ako papwesto. Medyo malayo pa talaga pinapalakad dito na pinapalakad na yung groom kahit malayo. Ha? Gimbal ka rin? Oo nga. Kuha pa ako ng reaction. Patuloy lang ako sa pagkuha ng mga reaction kasi alam ko malayo pa naman yung lalakaran ni groom at ni bride para makarating dun sa unahan. Alam ko kasi na mas isasama ng editor yung mga ganitong eksena, yung mga reaction kaysa dun sa couple na naglalakad papalapit dun sa altar. Ang bangis naman ng ilaw mo, Gareta. Yung ilaw mo, ang bangis. Panalo eh. Okay, sige. Kunan ko yung receiving. Mag-bless. Sino nagturo sa'yo niyan? Ng ilaw na yan? Yung photo? Ang bahala sa photo. Naiintindihan ko na madilim talaga dito sa simbahang ito. Okay lang naman sa akin yung may ilaw. Ang problema ko lang is kapag gumagalaw yung ilaw habang nakatutok ako doon sa reaction. Yung feeling na ayos na yung angle mo tapos may ilaw na tututok na parang may coaching dumaan. Yung photo nagpapasunod sa'yo ng ilaw? Si Lance? Ang sama. Ang sama. Yung nakatutok na ako sa mukha ng tapos biglang may lalabas na ilaw, parang may coaching dumaan. Panalo. Hindi naman. Yung ilaw ako nababother eh. Sumusunod din yung ilaw. Sorry kung nakita nyo yung rant ha. Hindi naman ako galit. Hindi rin sila galit. Ganito lang talaga kami sa shoot. Normal na sa amin yung mga ganito. Pero napansin nyo ba kung saan ako nagkamali? Kung mali yung ginawa ng lightman, di hamak na mas malala yung maling nagawa ko. Kung tutuusin nga, ako ang dapat sisihin dito, hindi yung lightman eh. Pwede na rin akong pagalitan ni editor at hindi na ako kunin next time. Pero alam nyo bang hindi rin napansin ni editor yung maling nagawa ko? Maging ako, hindi ko rin alam. Wala akong ka-idea. Kahit sino sa amin dun sa event na yon, walang nakaalam ng maling nagawa ko. Isinumpong ko pa kay editor yung ginawa ng lightman. Biniro ko pa nga siya na isama nga niya yung shots na yon na parang may coaching dumaan. Kayo ba nakita nyo? Kung hindi, eto na, ipapakita ko na sa inyo. Kaya ngayon, balikan natin yung mga pangyayari. Madali mo siyang makikita kung pagmamasdan mo yung camera ko. Ano yung napapansin nyo? Ito yung isang napakagandang feature ng FX3. Talagang sumasambulat at ipinapakita niya sa'yo na naka-record ako. Naka-record ako. Alam mo kung bakit? May mahabang pulang ilaw sa taas. Umiilaw yung record button. May isa pang maliit na pulang ilaw dun sa may harapan. At ganito pa yung magiging itsura ng buong screen mo. Punong-puno ng red sa lahat ng sides. At sa part na to, tuluyan nang nawala ang pulang ilaw.
Ma'am, may dumi kayo sa mata, oh. And I'm sure nakita nyo na, kaya magpapaliwanag ako. Tuwing magsushoot ako at pagpasok pa lang ng bride, na-hit ko na kagad yung record. Wala nang patayan yon. Kahit naglalakad ako, kahit minsan bubong na ang nakukunan ko, hindi ko talaga inaalis ang record. Palagi ko rin yung binabanggit sa iba ko pang mga vlogs kung maaalala nyo. Muscle memory ko na yon. Ibig sabihin, kahit hindi ko na iniisip, sanay na yung katawan ko dun sa ganung proseso. At yung pagiging sanay ko na yon, yun din na nagpahamak sa akin. Aksidente kong napindot sa gimbal yung record button kaya nawala yung record. At dahil nga muscle memory ko na, buong pag-aakala ko naka-record pa rin ako all the way. Kahit wala na yung red light na sumasambulat sa mukha ko bilang indicator na naka-on, hindi ko na yun napansin. Kasi nakafocus na ako sa mga reaction at doon sa mga shots na kailangan kong makuha. At oo, itong eksena ng paglapit ni groom, hindi rin naka-record. Pati itong inirereklamo ko na dumadaan yung ilaw, hindi naman pala ako naka-record. Pang sama ng ilaw mo, Gareta. Sa simula pa lang sa part na to, nagpatay na kagad ako ng record. Hindi ko rin alam at hindi ko rin maalala kung bakit. Pagdating ko dito, pinindot ko na ulit yung record. Doon pa lang red flag na kagad yung mga nagawa ko. Kaya ngayon pa lang ay hindi na bagay sa akin na paalalahanan kayo na next time, ganito, ganyan, kasi ako mismo hindi ko nagawa. Kaya kayo na lang ang mag-isip kung ano yung aral na matututunan nyo dito na pwede nyo i-apply sa mga susunod nyong shoot. And since hindi nga bagay sa akin na magbigay ng aral, idadamay ko na lang kayo. Naranasan nyo na rin bang mag-shoot ng magagandang eksena na buong akala nyo perfect tapos sa bandang huli, hindi pala naka-record? I-share mo na rin yung iba pang mga kapalpakan na nagawa mo na rin minsan. Magkwentuhan tayo dyan sa comment section. I-share mo naman yung experience mo. And I'm sure, hindi lang ako ang nakaranas nito. Alam ko, marami tayo. Naghanap ng kakampi no? Damay-damay na lahat. So yun lang. Maraming salamat sa panonood. Happy nga ba? This wedding is from Raymer Studio.